mga kaludi at uh, welcome back po dito sa channel natin. So it's nice to be back na naman po dito sa channel natin. So ang gagawin po natin ngayon, kasi nung umpisa na po natin yung troubleshooting natin. So ito do na natin to, mag -tru troubleshoot pa rin tayo ngayon. Pero ito po ang maganda, sa panel, panel board tayo mag shoot kasi komplikado doon sa Bannerburg. At saka marami pong nagtatanong po sa channel natin kung bakit ganong nangyari o bakit nawala yung supply, bakit hindi, hindi umiilaw. Kaya ito na po, panel board na ang troubleshooting natin ngayon. So mga Lodi, ito na po ang panel board natin. So tapos naglalagay po tayo ng service entrance at meron tayong submitter doon. So ang gagawin po natin ngayon, step by step po tayo sa troubleshooting natin. So dito tayo mag-umpisa ngayon sa lighting. Tapos ang lighting natin, meron din tayong, ibaba mo natin yung camera kasi hindi na makita. Dito tayo mag-umpisa sa kanal doon. So ito po yung lighting. So ang lighting natin, meron po siyang branch na 15 ampere. Tapos dito sa baba, yung outlet dyan, meron din siyang branch na 20 ampere. Tapos sa baba, Makikita mo dyan, dito po sa baba may plotlet. Meron rin siyang sariling branch na circuit breaker. So ang gagawin natin sa troubleshoot ngayon, umpisahan po natin dito tayo sa lighting magumpisa. So kadalasan po sa trouble sa lighting, kapag ang lighting sabihin natin, pag switch on natin ng, sa switching natin sa switch, tapos hindi po umilaw yung bulb natin. So ang una natin gagawin, doon tayo sa bulb, mag-troubleshoot, mag-umbisa, baka busted yung bulb. Tapos gagamit tayo ng multi natin. So sitting lang tayo sa, dito na lang tayo sa medyo mas, mas malakas kunti, times 100 sa ohm resistance. So dito natin ilalagay. So kadalasan pag switching natin, so ipagpalagay lang natin kasi troubleshoot tayo, ipagpalagay lang natin. Pag switching mo sa switch dito, tapos hindi umilaw yung bulb, ang una po natin gagawin doon, kunan mo ng tester o testingan mo yung bulb. So ang gamit natin na bulb ngayon dito, ipakita mo natin. Ito po, incandescent bulb. So ang incandescent bulb, pwede mong matester gamit ang tester natin at nakasitting sa resistance na times 100. So ipakita na lang natin ang kaibahan doon sa gumamit ka ng incandescent bulb at itong lead bulb. So, unahin muna natin ang incandescent bulb. Ang incandescent bulb, pwede mong matistir ang incandescent bulb. So, titignan muna natin, yung tistir natin. So, ayan. Nakasero. Pag testiran mo ang isang incandescent bulb, makikita mo, mayroon po siyang resistant. Makikita mo. So, kung makikita mo na medyo malakas, pumupunta po siya sa zero, dapat i-adjust mo lang dito ka times 1. So, short muna natin yung tester natin. So, medyo mahina yung baterya. So, dito na lang natin. So, medyo mahina ang baterya. So, dito lang tayo sa times 100. Ang setting natin. So, adjust natin yung tester natin. Yan. Kapag okay po ang isang valve ng incandescent incandescent bulb, pag mag ko po kayo ng dito yung isa, tapos yung isa dito, talagang mayroon po siyang resistant, makikita nyo. Pag busted po ang valve, pag testing nyo ng dito dito sa line 1 at saka dito sa line 2, at hindi, hindi siya gumalaw, ibig sabihin doon, busted na po yung valve. Pero ito, ipagpalagay natin, okay ito. So makikita naman, gumagalaw. So ibig sabihin doon, okay yung valve natin na ginagamit. Pero sa pag-testing naman po dito sa katulad ng lead bulb na ganito, ito, medyo may kahirapan po ang bagong pagtitis sa lead bulb. Kasi, ang lead bulb ngayon, gumagamit kasi sila ng mga electronics device, kaya mahirap. Kahit, subukan na lang natin. So, ipakita natin, dito mo ilagay yung tester, tapos dito mo ilagay. Kung makikita mo, hindi talaga sila gumagalaw. Kahit isiting mo pa sa times 100k. So, Siniting na natin sa 100k, malakas na yun, kay kawaka mo sa kamay yun, kasi short na nga eh. Pag ilagay mo dito sa linya, hindi talaga yan, basta gagalaw, wala. Kasi mahirap po mag-tester. Kaya kung, kung busted po ang valve nyo, sabihin natin, valve, ginamit nyo na Sa ibang sakit yun na lang itesting ang ganitong lid kung nabusted ba ang valve. O kaya gumamit po kayo ng sakit na ganito na sakit valve o plug-in type. So, dito mo ilagay. Yan. Ito ang ginagamit ko kasi mura lang ito. Uh, 25, 25 pesos lang bilhin natin. Mas madali kang makapag-testing sa bulb ng ganito. Kasi sa outlet mo lang isaksak, malalaman mo na ang ilaw, okay po ang ilaw. So, sabihin natin may outlet naman dito at isaksak natin. Yan, makikita mo na okay ang bulb. Kung hindi ilaw, yun busted na. So, common sense na lang yung ganito na mas mabilis pag mag-testing. Pero kung wala kang plug-in na ganito na plug-in bulb, so sa ibang socket mo na lang isaksak 'yung bulb. 'Yun ang una mong gawin kung hindi umilaw pag switching mo doon sa switch. So ngayon, proceed tayo. So ibalik natin itong bulb, itong incandescent ang ginamit natin. Sabihin, na, sabihin na lang natin na okay 'yung bulb. Tapos pag switching mo dito, hindi umilaw 'yung bulb. So ibig sabihin, dito ka ngayon sa switch. So sa switching na naman tayo. So ang gagawin mo sa switch ito, bubuksan lang natin ang switch kung paano mag-troubleshoot. Kasi sabi na natin, okay yung bulb. Tapos pag switch mo, hindi siya nag-ilaw. Sa switching na naman po tayo, mag-step by step sa troubleshoot. bubuksan po natin to At saka, lagi niyong tandaan, kapag nag-troubleshoot po kayo sa lighting, sa mga switch, lagi niyong tandaan, naka-off muna dito sa circuit breaker para wala akong makukurinti in case po. Kaya, i-off natin ito. Yan. Yeah. Ito po ngayon ang switching. So makikita ba diyan sa camera natin? So So dito po ang switching. So naka-off ang breaker natin. So kapag off ang breaker sa mga bagong magkumpisa sa troubleshooting, lagi niyo tandaan kahit naka-off po ang circuit breaker sa ganito, to make sure po kailangan itestir mo kahit naka-off para sigurado. So i po mo muna dito sa yan to 50 volts tapos itestir mo kahit naka-off para double check pag kung magto-troubleshoot talaga yun ang paraan so dito may lagay yung isang wire at tapos isang isa dito so yan double check hindi naman makita naman hindi naman gumagalaw yung tester natin so wala talagang voltage so double check lang so ngayon proceed na tayo so paano ba mag-troubleshoot ngayon sabihin natin okay naman ang bulb tapos hindi pa rin umilaw so sa switching kana na ngayon dito ka sa switching so setting mo dito kay sa times 100 lang So, dito mo makikita. Kapag okay po ang isang switch sa pagtitister po, kung makikita mo dito, yung dalawang butas at dalawang butas dito, dito yung butas dito sa switch at saka dito, lagi mong tandaan, diyan mo ilagay yung tester at dito mo ilagay yung isang tester. Pag switching mo ng tester dito at papalo yung tester natin, ibig sabihin dun, ang switch po, okay po ang switch. Pero pag... Switch natin dito at hindi pumalo yung switch. Damage na po ang switch doon. So, susubukan natin. So, ilagay natin ang butas dito at saka dito mo ilagay yung kahit magkabaliktad ang tester sa paglalagay sa switching. Yan. Tapos, i-switch on natin ang switch. Ayan, makikita gumalaw. Pag i-off mo, babalik po siya. So, ibig sabihin doon, okay yung switch mo. Pero, pag switching mo ng ganito, tapos hindi gumalaw yung tester, at i mo Sira na po ang switch na yun So kailangan mong palitan So mayroon pang paraan Sa mga ganitong kunting bilis Sa pag Sa mga wiring na ganito So mayroon pong isang paraan po Sa mabilis na pagtesting Sa isang switch Ito medyo advantage po Ang pag natin ngayon Kasi ang gagawin mo Sabihin na lang natin na okay naman ang valve. Tapos pag switching mo dito, hindi po siya umilaw. So may ibang paraan po sa mga advanced na pagtitistir. So ang gagawin natin, medyo live po. So switching natin dito sa main branch muna. Kasi optional po. Ang paraan ng ganito, para makita mo kagad kung okay ba ang isang switch, jajampiran mo po ang wire dito at saka dito. So baka sabihin nyo sir, baka sasabog, baka mag-short. Huwag kayong matakot kasi alam naman na, na, alam naman po natin na yung switch isang linya lang. So itong gagawin natin, pabilisan po sa pag-troubleshoot. So ibig sabihin doon kung okay yung valve tapos pag switching mo dito, gusto mo makita kagad na okay ba ang switch. Jajamper ka sa linya dito sa dalawang butas, jumper mo kagad. Ka sabihin natin pag switching mo ganyan, hindi siya umilaw. Isang option na paraan po ang paglalagay po sa jumper na wire. So, medyo advanced po tayo. So, ano bang mangyayari pag i jumpin natin, mag-short yan. So, doon natin malalaman kung umilaw ang bulb. At tapos, malalaman rin natin nasira yung switch. Sabihin na lang natin pag switching mo, pag switch natin dito sa switch, hindi umilaw. So, ang gagawin mo, mag-jumper ka lang ng wire. So, dito mo i-jumper, at saka dito mo ija jumper Dito at saka dito. Ayan. So, makikita mo, umilaw siya. Kasi isang linya lang naman ang switch. Ang purpose natin dito, troubleshoot. Kapag pag-switching mong ganyan at hindi umilaw, pwede kang mag-jumper. Kaya pag nag-jumper ka at umilaw yun, ibig sabihin doon, sira yung switch. Ito, direct position ng ginamit natin. So, ito isang paraan na medyo advantage kasi live yun. Kailangan live para ma-testing mo. Kung gusto mong malaman na ang isang switch doon, o damis ba o hindi. So ito yung paraan na kunting bilis na mag-jumper ka dito sa dalawang butas. So. so, ngayon, sabihin na natin, okay yung bulb, okay yung switch. Tapos sabihin natin, pag switching natin, hindi pa rin umilaw yung bulb. So ano na ba ang option na gagawin natin? Okay yung bulb, okay yung switch. Tapos hindi pa rin gumana. So ang una na namang gawin, tr trouble natin ngayon, puntahan mo ngayon dito sa branch. So, titingnan mo ngayon sa branch kung mayroon bang 220 dito sa branch na circuit breaker. So, ang gagawin natin, isi-sitting mo lang muli sa 250 volts ang sitting dito. Tapos, pakikita mo dito ngayon kung mayroon bang 220. So, ipakita na lang natin na dito ka, mag-test dito at saka dito. So, kahit magkabalik na to, ang test sa paglalagay kasi 220, 250 volts ang sitting natin. So, dito mo makikita kung mayroon bang supply, sabihin natin ganyan, makikita mo naman dito yan pumalo po ang so sabihin na lang natin uh, ito na po, ito na, idagdag na, na naman natin ito okay yung valve, okay naman yung switch switching dito tapos, pag t mo sa circuit breaker mayroon naman to 20 dito, pero bakit, ayaw pa rin umilaw, so ang gagawin mo ngayon dyan bubuksan mo na naman dito ngayon dito sa pagkali mo na natin yung valve dito ka na naman sa sakit, na naman sa lalagyan ng bulb. So ang gagawin mo ngayon dito, magti-tester ka dito ngayon ng 220 volts. Dito sa 220 volts, kung meron kayong ganitong female sakit, mas baganda. Kasi makikita mo ngayon kung kukunan mo ng voltage mo dito. So ipakita po natin. Mas safety po kung meron kayong female sakit na magti-tester. Kumpara doon sa wala pong female sakit. So ipakita mo na lang natin na pinaka-safety po kung may female socket ka tapos sabihin natin i-switching mo dito pag-switching mo dito, kukunan mo ng voltahe, ito sa ibang paraan sabihin na lang natin, na mayroon namang voltahe okay yung switch, okay naman yung valve, tapos pag-switching mo, hindi umilaw dito ka na naman sa socket bulb. Titingnan mo ngayon kung mayroon ba talagang supply dito so pag kukuha po sa supply, dito mo ilalagay yung tester, at saka dito mo rin ilagay, so nakasit sa 250 volts, tapos i-switch on mo itong switching natin So makikita mo naman dito kung meron talaga ang magre-reading po yan, makikita. So sabihin natin, hindi ka nakakuha ng bultahe dito. So ang opsyon nga naman na problema doon, baka nag contact po doon sa ilalim ng sakit dito. So ipakita na lang natin para lalong maintain yan yung pagdidimo natin. So switch on, switch off muna natin itong breaker dito para safety tayo. Pakita na lang natin kung ano bang laman dito sa Sakit bulb natin, so tanggalin natin. So ipakita natin. So ito po, makikita nyo, may nakalagay na dalawang wire. Ito po yung line 1 at line 2. Kahit magkabaliktad, itim, kasi line 2 line naman ang gamit natin. So makikita ba dyan? O dito, yan. So ito yung line 1 at saka yung line 2. Kapag naglulus contact po ang isa dito, yun ang possible na hindi umilaw kahit may voltage dito. Okay yung switch, okay yung bulb, pero pag nag-loss contact po ang isa dito, yun ang cost na hindi umilaw ng bulb. So kailangan gawin mo dyan, hihigpitan mo dito ng maayos yung terminal sa socket bulb mo para yun ang in case na lumuwag. So doon mo, manalaman na ngayon na may problema doon sa socket. Oh. So, ibalik muna natin to So yan po ang basic sa pag troubleshoot So kung makikita mo, isa lang ang ilaw na ginamit natin. So kung meron po itong distribution na marami doon, ganoon pa rin po ang pag troubleshoot sa lighting natin. So, ito yung outlet. Ito po, kadalasang tinatanong sa outlet natin. May sinagsabi doon sa comment na, si Buddy Ploy, bakit po ba na yung outlet namin nagiging one na lang? Tapos, ano ba ang dapat namin gawin doon? So, ito po ang dapat nating gawin. Sabihin na lang natin na may One tin ka na lang nakukuha dito sa outlet mo. So ang una mong gagawin, hahanapin mo ngayon ang branch outlet mo. So, yung branch outlet dito sa dalawang outlet na ginamit natin, ito po yung branch na outlet na nagkukontrol -co sa branch outlet dito. So, ang gagawin mo kapag ang outlet mo nawawalan po ng pinya o one lang, puntahan mo kagad dito po sa branch mo sa breaker at kukunin mo kung may 220 volts bang nakukuha doon. Sabihin natin may 220 volts kang nakukuha tapos ayaw pa rin mag 220 dito sa outlet mo. Kailangan buksan mo ang outlet mo. Baka may lost contact po doon sa outlet mo sa ilalim. Kadalasan pong troubleshoot sa outlet. Ang pagtatapping kasi ng iba, ang ginamit nila, yung true intro, So balik na naman tayo sa true intro. Ito po ang kasalasan na ginagamit sa ubang outlet na true intro, So yan ang outlet mo. Tapos, sabihin natin ganyan. Ganito po ang tapping sa true intro na ginagamit ng iba. Yan. Tapos dito, tapos dyan. Kapag ganito po ang tapping sa true intro, talagang madalas po ang troubleshoot sa 220. Kapag nag contact po dito, malamang wala na pong supply doon. Tapos dito na lang ang merong supply. Ito po ang true intro na tapping. Kumpara doon sa isang klase na tapping na ganito, yung pigtail na tapping, yan. Dito po, dumaan, May wire po sa taas. Doon po, kumukuha ang outlet sa taas. Sa wiring po siya, kumukuha. Yun ang pigtil. Pag ganito na klase ang tapping na ginagamit, yun po ang kadalasang may problema po na naglulus contact. Pag naglulus contact po dito, may possible na wala na pong supply doon. Dito lang ang mayroong supply. Kumpara sa pigtil na pag-design ng ganito, kahit na mawala dito yung supply, okay yung dito, asaka okay rin dito kasi takawiring po ang topping nila. So ipakita na lang natin na ang topping natin ay pigtil po ang topping natin. So bubuksan natin to. So pagbukas, tanggalin mo lang ang takip. Yan. Tapos, talagang ito yung screw. So ipakita mo na natin. So ito po ang ginamit natin. Magkikita ba dyan? So ito po, yan po ang pigtil na topping na yung line 1 at line 2 dito, naglilenya ka po ng wire dito at dito mo tinataping. Yung pigtail na sinasabi natin, dito po nila pinadaan. Yung wire po nila dito. Yung putol dito na wire, dito nila idadaan. Yan po ang true in true. Yun ang pag nag contact ng ganito dito, wala na, damay na po yun lahat. Kaya mas maganda kung nakaganito yung taping mo na pigtail. Para hindi ho magdalas ang loose contact na mangyayari. So ngayon, sabihin na lang natin na kinunan mo dito ng supply na 220 tapos pag mong dito sa linya ng outlet mo mas ipagpalagay na lang natin na 110 volts lang ngayon ang gagawin mo ngayon pupuntahan mo ngayon dito sa branch sa 220 na ampere na nabibigay supply doon so ang gagawin mo ngayon kukunan mo ito ng bultahe ngayon sabihin natin pag mo ng ganito dito sa branch sa outlet at ang nagkukuha mo lang ay 110 tin Ano ba ang gagawin natin doon? So, ito, pag mo dito, 1 tin lang umahina ang boltahe. Pupunta ka ngayon dito sa branch. Tapos, titisteran mo itong boltahe dito sa breaker kung mayroon ba 220. Ibag pala ng 1 tin. Umahina yung boltahe. Ang ibig sabihin doon, baka may problema po ang breaker dito. So, para malaman mo ngayon na mayroon The mirror ring 220 yung katabi niya dito sa na breaker. Kukunan mo rin ng 220 kung meron ba silang 220 yung katabi dito. Ipagpalagay na lang natin na meron kang nakuwang 220 tapos ang nakuha mo dito is 110 lang o hindi 220. Ano bang dapat natin gawin? So ang gagawin mo ngayon dito, tatanggalin mo po ang circuit breaker dito kung okay pa ba ang pangsyon sa circuit breaker. Kasi pagkita titistiran mo naman kasi dito. Sabihin na nanay din pag mo dito, na kasi sa 250 si ka dito. Hindi siya umabot sa 220. Tapos yung katabi, kinunan mo, nakakuha ka ng 220. Tapos dito sa kabila, mayroong 220. Ibig sabihin doon, yung breaker mo, naglulos contact yun. So, kailangan testingan mo ang isang circuit breaker. Pag ganun po, ang nangyari na mahina na 110. So, ipakita na natin, natanggalin mo ang Circuit breaker. Paano ba magtanggal sa breaker? So, ito po ang gagawin mo. So, lagi nyo tandaan kapag magtatanggal, kung nasa bahay yung breaker lang, i-shut shut off mo muna yung min. Ito yung min. So, i-off mo muna yung min. So, ibig sabihin nun, off na po yan lahat. So, tatanggalin natin ang 20 breaker. Kasi, ipagpalagay na natin, mahina po dito. So, baka may loose contact na nangyayari. Paano ba mag sa breaker? Tatanggalin natin to So, tanggalin natin. So, paano pagtanggal? Ganyan. So, kung may screwdriver, iligwat mo lang ng konti. Yan. Tapos, hatakin mo patungo doon sa kabila. Yan. Matatanggal na. Ibig sabihin dito, wala na pong multay kasi naka naman yung min mo ngayon. So, ang pag-tester po ng ganito, tanggalin mo rin yung wire. Tanggalin mo dito. So, yan. tanggal ng wire. So, ang gagawin mo sa pagtesting. So, ipakita natin kung paano mag sa okay ba ang isang circuit breaker. Pag ang testir ka sa isang breaker, mo na naman natin dito sa resistance. So, times, nandiyan lang tayo. Tapos ang testir mo, kahit baka baliktad paglalagay. So, naka-off ang circuit breaker na plug-in type. So, dito ka mag-umpisa muna sa line 1 at saka line 2. So, ang purpose dyan, titingnan mo, wala bang short circuit? At tapos, dito rin sa baba, wala bang short circuit? Yan po ang una mong gagawin. So, yan, makikita naman dyan sa tester, hindi gumalaw. Tapos, i-switch on mo ang breaker. So, pag switch on mo sa breaker, titistingan mo rin dito, at saka, straight lang po dito yan. So, ito yung konektado niya. So, kailangan gumalaw yung tester, papalo, kasi align po yan dito. Tapos, naka-switch on yung breaker mo. So, makikita mo. Ayan, gumalaw po ang tester. So, medyo mahina yung battery ng tester. So, adjust ko muna yung tester natin. Ayan. Okay. So, balik tayo. Dito ko ilalagay. Tapos, dito mo ilagay. So, makikita naman. Nag-contact. Ibig sabihin yan, contact po. Okay yung dito na side sa breaker mo. So, ilipat natin sa kabila. Dito mo ilagay. Tapos dito mo ibalagay din sa kabila. So makikita naman po mapalo. At lagi mo ring tandaan, subukan mo ring yung line 1 at line 2 ilagay. Baka mayroon po siyang short circuit na mangyayari. So dito at saka dito. So pakita naman siya na hindi siya gumalaw. So okay. Tapos dito rin sa kabila. So makikita mo rin naman okay po siya. So ang isang tester, pag makita mo pong functional ang isang tester sa sa trip tripping po sa contact at itong plug in type ang gagawin mo kung okay ba yung tripping niya ang gagawin mo sa isang ganitong circuit breaker minjo dak mo dito sa kamay mo ang isang ang isang circuit breaker kasi ang purpose natin doon para makita mo kung functional ba yung trip niya sa loob kasi may component po ang isang Circuit breaker, kung gagana ba yung overload protection. So, ang gagawin mo, ito po ang gagawin mo, idadakdak mo dito sa kamay mo para malaman mo kung nagpapaksyon ba sa ilalim yung protection sa overload relay niya. So, yan, naka-on po yan, makikita naman. So, idakdak natin. So, makikita mo ngayon, nag-tripping po. Pagkita mo yan, ayun, nakita naman, nag-tripping mo siya. Ibig sabihin doon, functional po ang circuit breaker na ito sa sa isang protection sa overload o tripping o short circuit na mangyari o overload. So makikita naman kapag nagaganyan po ang isang test, ang breaker, ibig sabihin trip na 'yan. So kung testiran mo dito at saka dito, ito pakita na lang natin. Kung ilalagay mo yung testir probe natin dito at saka dito, hindi talaga 'yan gagalaw kasi nagtripping po. Nagtripping yung circuit breaker kahit dito sa kabila, Pakita natin. So wala. So ang gagawin mo ngayon dito, hindi mo i post ito, ibaba mo muna, ibalik. Yan, ibalik, tas, tapos ipost mo para mag-switching siya muli. Yan. So, subukan natin. Subukan natin. So, ayan, gumalaw. Makita naman yung tester na nag-switching na siya dito sa kabila. So, ayan po, okay. So, yan po ang pag natin sa circuit breaker na okay yung function niya sa tripping sa circuit breaker. So ngayon, ibalik muna natin dito. So, naka-off para safety. Tapos, ibalik muna natin dito. Ibalik. So, paano ba paglalagay dito sa circuit breaker natin? So, makikita mo naman dito sa lalim na may lock po siyang lalagyan. Yan. Tapos, ipost mo lang. So, naka-off naman. So, ang gagawin po natin ngayon, dito na naman tayo sa Makikita ba dyan sa baba? So, ibaba mo na natin kunti, pero makikita ba yun natin isa yung buwan? So, dito tayo ngayon sa outlet pa rin. So, may branch po siya. Dito yung branch niya. Yung troubleshoot naman natin. Kung makikita nyo, nakaprong po ang outlet natin dito. Ibig sabihin doon, meron siyang ground protection na dito nanggaling sa panel board. So, paano ba magti-testing kapag may grounded na nangyari sa panel board o dito sa mga supply natin, sa mga outlet? So, dito tayo mag-ubisa kung paano ba mag-testing. Magkita ba ito? Okay. Magkita ba kung paano? So, naka-off naman itong breaker. Naka-off na natin para sure tayo. Sa pagti-testing po dito sa shorted, sa isang circuit breaker o sa isang outlet, madali mo lang siyang malaman. Yung testing mo, ipakita mo na natin. yan tester. Tapos ganyan. Ang isang tester na lead, ilalagay mo dito sa ground. Ito yung ground. Tapos, ang isang wire, dito yung ilalagay mo dito sa butas ng outlet. So, yan. Kapag gumalaw po ang tester at pumalo po siya, ibig sabihin doon, grounded po ang linya na ginamit dito sa outlet. Doon mo malalaman na grounded po kapag gumalaw. At saka dito rin sa kabila, kasi line 1, line 2 yun po ang lagi mong tandaan na kapag naggumalaw po ang grounded at sa sang 9-1 2 na mo at pumalo yung tester, may grounded po na nangyayari. So ang gagawin mo pag grounded yun, hahanapin mo ngayon dito sa, main break, uh, sa branch breaker mo sa outlet. Tapos tanggalin mo itong wire at mag-umpisa kang mag-testing sa ground. At saka lagi mo rin tandaan kapag ang isang may ground na protection na ganito at makikita mo na functional ng maayos ang ground mo, Pakita mo na natin na ang wire dito sa ground, naka-topping po yan sa distribution. Dito mo makikita. Kung green itong wire, makikita ba dyan? Dito, ito yung pong green. Yung green dito sa baba, ito yung distribution natin na binabaw natin sa lupa, sa ilalim. Tapos dito siya nakatap, dito sa metal, dito nakatap. Tapos yung distribution niya, dito patungo yun sa grounded. At yung isang wire patungo naman dito sa service entrance natin. So mamaya na lang natin ito pakita dito. So para malaman mo na nag-activate nag o tama yung connection mo sa ground, dapat yung metal dito sa body, pakita na natin, na nakasita resistant. Yung metal dito, ito katulad dito, may buta siya. saka dapat, hindi po kayo dapat mag dito sa may insulation kasi hindi po siya basta magkakutay, eh, makikita mo. Kasi may insulation po ito. So hindi ka basta magkakuha ng ganyan. Ayan, hindi po siya gumalaw. Dapat po sa mga metal na ganito, medyo natanggal yung, yung insulation sa panel board dito mo ilalagay. Tapos yung butas, medyo malapit naman. So ang butas po, konektado yan sa ground. So makikita mo ngayon na magpalo, mag short circuit talaga. Kasi yung ground dito at saka ground dito sa isang out protection, kasama yun. So ipakita na lang natin. So ayan, makikita mo naman na no, yung tester. Na yung ground dito, nakakonektado talaga sa protection mo dito sa meter to meter, dito sa ground na nilagay natin. So makikita na mo naman na gumalo po siya. Yan. So ngayon, balik na naman po tayo. Ito, madalas natin na tinatanong sa channel natin rin. So isali na natin. Sabi niya doon, Sir Buddy Pruy, nang kinunan ko po ng outlet namin dito, wala pong 220. Tapos, pumunta po ako sa main branch ko, sa Circuit Breaker, the distribution sa outlet, kinunan ko dito ng 220. Wala ho pong 220 na nakukukuha ko. Saan ko ngayon ito trouble ngayon na wala namang supply dito sa 220 yung branch sa outlet ko sabihin natin kinunan mo dito ng 220 wala kang nakuha tapos tinanggal mo na rin ang tiste ang circuit breaker dito okay naman so ang gagawin mo ngayon dito ka sa main breaker kukuha ng supply titingnan mo ngayon dito sa main breaker kung mayroon bang 220 kapag wala nang 220 dito. Ito, mga brass dito, sa, ipagpalagay natin, na wala nang 220, direct ka na ngayon dito, sa min ka ngayon, magto-trouble. So ngayon, ipakita muna natin, doon na tayo ngayon, sa trouble natin, dito sa min, dito natin ilagay, dito ka, sa line side na kukuha, kasi kahit, kahit naka-off po ito, live po ito palagi, kasi konektado po ito sa, sa natin sa service center, patungo doon sa labas. Ngayon, sabihin natin, pag testin mo dito, sa testin mo sa amin, wala ka rin nakukuha na 220. Sabihin na lang natin na 110 lang. So ano bang dapat nating gawin? So ngayon po, kaya nga binigyan ko ito ng service entrance. Ang gagawin mo ngayon, pag testin mo dito sa amin na walang 220 na nakukuha dito, puntahan mo kagad ang service entrance sa tapping. Dito 'yung sinasabi nila na service point na tapping. Titingnan mo ngayon, ito 'yung lines dapat tumungo mo sa service sa sa panel board at ito naman yung linya na patungo dito sa submitter. So, ano ba ang troubleshoot na gagawin? So, ito po ang una mong gagawin. Kadalasan, tatanggalin nila itong dalawang linya dito. Kung makikita mo, ito yung sa service entrance na wire natin. Yung sa service service point. Ang gagawin po dito sa mabilisang paraan. So, ipakita ko muna. Yung iba, tatanggalin nila itong electrical tape at dito mo kukunin ang supply. Pero sa mas sa mga ibang paraan sa pagbilis sa pag-troubleshoot, ang gagawin mo, tatanggalin mo muna yung dito ang, ang iba sa pag-troubleshoot kasi binabalata nila dito ng kunti at saka dito at saka dito rin. So kukunan mo ng bultahi, dito ka kukuha at dito ka rin kukuha. Dito mo malalaman kung mayroon bang 220 dito o 220. Ipagpalagay na lang natin na 110 po nakinunan mo dito na dito sa linya na binalatan mo, nakakuha ka lang ng 110, tapos dito nakakuha ka ng 220. Kaya ibig sabihin doon, nag-loss contact po ang taping mo dito. Kaya, if, ka, muli ka na namang mag-splicing kapag ganun po ang nangyari, nanakunan mo dito ng 110, tapos dito, 220. So, ibig sabihin doon, lose contact, may lose contact po na nangyari sa connection dito sa service point natin dito sa connection sa service entrance. Ngayon, ipagpalagay na lang natin. Sir Buddy Proy, pagkunan ko dito sir, 110 pa rin. Ano po ang gagawin natin? Kapag 110 na po ang patungo dito sa submeter, hindi na tayo pwedeng gumalaw ngayon sa submeter kasi ang authority doon dito sa submeter, yun ang meral ko na. So, hindi natin alam, may loss contact ba dito sa loob sa submeter o kaya doon na sa, doon na sa taas sa poste, sa transformer, ang problema pag wala ka talagang Nakukuha dito na 220. So wala na pula. Kailangan mo nang tumawag sa Meralco ng ganun nga procedure. Kung in case na 110 na lang po ang makukuha mo dito na supply. Tapos itong green na wire, kung makikita nyo maliit. Kasi wala na tayong ibang wire. So makikita nyo maliit ang wire ang gamit natin. Kaya pinakita ko na lang na in case na gusto mong lagyan ng ground ang submitter mo. ayan, makikita naman dito. Yung ground wire natin, dito yan pumasok kumukuha po yan, makikita nyo sa baba, ipakita nyo ng camera natin. So diyan sa baba po, ito yung binao natin sa lupa, sa ilalim, na dito natin ilagay sa metal ng panel board para yun ang maging distribution na gagamit po doon sa outlet na may prong. Tapos yung isang wire dito, papasok po sa dito at nagbigay po dito sa, sa panel. Kasi yung ibang mga lugar, hindi kasi ka pwedeng matapan ng isang submeter kapag wala kang ground na inilagay. So, So mga Lodi, hanggang dito muna po tayo mga Lodi. Kung may hindi man ako nasabi, pakicommit na lang nyo doon sa baba.